So welcome back sa isa namang video na galing kay RBTV. Talagang uusapan natin ngayong araw na ito ay walang iba, no? Ang init ng Pilipinas, ano? No? Ang init, no? Ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay mga kaibigan, paano kung ako ang pinakamayaman sa buong mundo, no? Ang unang-unang kong gagawin mga kaibigan, at sa dami ng pera ko mga kaibigan, at sa sobrang init ng Pilipinas, ay gagawin kong malamig. Gago! No? Bibigyan ko ng tig-isang aircon yung mga bahay-bahay na yan, ha? Pati kalsada, bibigyan ko din ng aircon. Bigyan mo na rin pati yung gubat, no? Gagawa lang ako ng gubat na walang aircon. Para kung gusto niyo ng fresh air, doon kayo pumunta, no? Ganyan ako kabuti, no? Para ang Pilipinas ay hindi na mainit, no? Sobrang init eh, no? Kita mo naman eh, wala akong pangitaas eh, no? Sa dami ng pera ko mga kaibigan, lahat ng pulubi sa Pilipinas ay bibigyan ko ng tigli 5 milyon, no? Kuya, pangkain na po. Ito 5 milyon, bili mo na restaurant, no? Kumain ka ng kumain, no? Pag nauuhaw ka, bibigyan kita ng factory ng Coke, no? Factory ng Coke, no? Sa dami ng pera ko mga kaibigan, lalabanan ko si Manny Pacquiao sa boxing, no? Alam naman natin na di ako mananalo sa boxing na yan, no? Pag siya ang kalaban, so babalik na rin natin, ano? Bibigyan ko siya ng times 5 ng kanyang salary, no? Para lang ako manalo, no? Ganyan ako kalupit, no? Lahat ng champion sa boxing ay tatalunin ko, no? Isa pa tong Mayweather na yun, undefeated na yun, ha? Tatalunin ko yun, no? Champion ako eh, no? Lahat ng champion tatalunin ko, no? Dapat ako lang ang champion, no? Ganyan ako kalupit, no? At sa dami ng pera ko mga kaibigan, at sa sobrang bait ko, gagawin kong permanenteng presidente si Rodrigo Duterte, no? Alam niyo kung bakit? Ha? Kahit marami akong pera, kahit ako ang pinakamayaman na tao sa buong mundo, iwala kayong pag-asa sa akin, no? Si Rodrigo Duterte lang, no? Ang pag-asa ng bayan, no? Kaya gagawin ko siyang permanenteng presidente, ha? Siya lang ang maaasahan, no? Ganyan ako kamabuting tao, no? Ganyan ako mag-isip, no? Bobo ko eh, no? Wala talaga kayong pag-asa sa akin, no? Sa dami ng pera ko mga kaibigan, at sa sobrang bagal ng internet dito sa Pilipinas, ay gagawin kong mabilis, no? Gagawin kong 1,500 Mbps, no? Minimum pa yan, ha? Minimum pa yan, no? Ito pa malupit. Pag nandito ka sa Pilipinas, ay gagawin kong free wifi yun, no? Kahit China ka pa galing, pupunta ka ng Pilipinas, ay free wifi na, no? Minimum of 1,500 Mbps, no? Kahit anong mga brand pa yan, mga PLDT, Globe, Converge, Trinity, at iba pa, no? Ganyan ako kalupit, ha? Ganyan ako kayaman, no? Gagawin kong free wifi yung Pilipinas, no? Minimum of 1,500 Mbps, no? Sa dami ng pera ko mga kaibigan, lahat ng may sakit ay bibigyan ko ng tig-isang ospital, no? Sa loob ng isang ospital, may 1,000 mga doktor at nurse, no? Imagine gaano karami yun, no? Kahit may ubo ka pa, bibigyan kita ng isang ospital, no? Para madali kang mamaling, no? Kahit may sipon ka pa dyan, bibigyan kita ng isang ospital, no? Ganyan ako kalupit, no? Kahit tanga ka pa, bibigyan kita ng isang ospital, no? Para mabilis kang gumaling, no? Tanga-tanga mo eh, no? Tanga ka, kaya gusto kitang mapagaling, no? Bigyan kita ng isang ospital, no? At sa dami ng pera ko mga kaibigan, lahat ng bangko dito sa Pilipinas ay bibilhin ko yan, no? Lalagyan ko yan ng tig-1 bilyon lahat ng mga bangko na yan, no? Lahat ng mag-withdraw doon is libre, no? Basta meron ka lang credit card, no? Lahat yun libre, no? Kahit 1 milyon ba yung i-withdraw mo dyan, libre lang yan, no? Ganyan ako kayaman, no? Hindi ako nauubusan ng pera, no? At sa dami ng pera ko mga kaibigan, at sa dami ng nabili ko,
mayaman pa rin ako. No? Gago! Hindi diyan nagtatapos. No? Mayaman pa rin ako. No? Kala nyo, no? Sa dami ng pera ko mga kaibigan, at sa sobrang lupit ko, gagawin kong pusa, yung aso ay